Nag-level up na ako. Pa-channel na siya. Uy, my God! Ayan! Thank you so much, Ate Lai. Thank you! Hello, Chikididi! Welcome back to our channel, Kirai and Kido. So, wala ngayong mga kidos, mga chikidids, because it's first day sa school nila after the herb spraying dito sa Germany. So after 2 days ng party ko, ngayon lang ako talaga actually may time na mag-open ng mga gifts natin from family and friends. Kasi nga, yesterday, super busy ang yaya Kirai nyo! Nagligpit 360 ako sa mga plates, glasses, sa bar ko sa baba. Nagligpit ako, naglinis ako, kaya ayun, walang time. Super late yung ano. But anyway, I'm so thankful sa mga lahat ng mga bisita kong pumunta. Mega love shoutout sa inyong lahat at saka sa mga supported friends ko. At saka thank you sa mga pabati niyo, 360. It's like 1 week ako nag-celebrate ng birthday ko. My God, kasi may late kasi yung yung birthday party. Dahil nga super busy, hindi pwede siya i-held ng weekdays. So, I decided na i-celebrate ko siya ng weekend. Kasi nga, most of my visitors is my YouTuber friends dito sa Germany. YouTuber team ko. Kaya nga, sorry also sa mga friends ko here na hindi ko man kayo naimbitahan kasi nga, limited lang talaga yung in-invite ko dahil nga, you know na, walang masyadong lugar yung natin. So maybe next year, tayong lahat magkita-kita ulit, char. So ayan guys, mag-unboxing na tayo. Simulan na natin i-touch. My God, ang dami nito. Super dami. My God. So, isa-isahin ko. So, ayan, ito naman ay galing from, sa YouTuber friend natin na si Ma'am Shirai. Ayan. Yan ay galing sa kanya. At saka, mega love shoutout sa nag-regalo na may Christmas, dala na daw Christmas gift. Kaya ayan, sana MacBook ang laman yan. Mega love shoutout kay Sisi Miss Journey. Ayan, Sisi Koy. Natawa ako sa story nito. Bakit Christmas Christmas cover ang binigay niya at saka Christmas bag kasi nga nung nagpunta daw siya sa shop, wala daw mga pang birthday wrap. It's only Christmas wrap yung niya. Kaya ayan, so sana ay MacBook ang laman kasi super laki. Yan ako nakalaking tingnan niyo naman. So ayan, at ito naman ay galing sa kanina ba yan? Well anyway, anuhin natin yan mamaya. So ayan. So may nabigay din sa atin ng mga zek at saka wine at saka yan. Ito naman, bukas na ito nung binigay, ganyan na yan. The same with this one. So ayan, so let's start it! Ayan mga chikidin, start with this one. Ang alam ko is galing to kay Tante Edna. Oh, alright, may pa-Beyonce perfume. Social. Wow, social naman. Uy, thank you Tante Edna. Wow, Beyonce guys. 100 ml ang laki. Tapos may paano din siya, may pa-vanilla na scented candle. So ayan. Bango. So Christmas is coming. Ayan. Maganda tong sindihan pag palapit na yung Pasko. Kasi cinnamon yung niya. Cinnamon yung amoy niya. Ginger spicy. Oh, may cinnamon scent siya. So, ayan. And this, with chocolate din. Ayan, with liquor and, ayan, may alak na mga chocolates. Ayan, di ba social? Moonchiray. At saka Ferrero Rocher. So, ayan mga chicken dudes. I'm so blessed na. Now we have lots of, very kind na mga, mga kitchenette. Ayan, GT Kitchenette. Thank you so much, chocolate. Link chocolate. Masarap to guys, as in, masarap to, pag dinner time, after dinner, masarap siyang kainin. So, tapos inom-inom ka ng wine. Ang dami natin chocolates, guys. Ayan. Good luck sa mga sugar natin! At, this one, buksan natin to. Ay, ito kay galing kay Tanti Sinas. Ito, this two. Ewan ko, basta, ito siguro kay Tanti Sinas. Kasi guys, mga chicken dudes, nagka-mix-mix na kasi yung mga regalo. So, let's open here. This one is galing from Sisi Michelle Marie's World. Ayan! Alam niyo talagang, manginginom si Kirai and Kido. So, ayan, may wine tayo na galing South Africa wine. Ayan, galing sa South Africa, guys. Ang layo pa ng pinagalingan. And this one, I don't know kung saan to galing. My God, ang daming mga ay! Wow, social white wine. May social kahit pabote ng Chardonnay. Ayan, guys. Chardonnay, I love Chardonnay. I really love Chardonnay. May card pala. So, may card, guys. May card. Nakalusot. Sulit lang. May card. Ito pala. Happy birthday, madam. Saan to galing? Sirain ko na kasi nakaligpit talaga, uy. Uy, may pa-cash. Hala, kanina to galing, uy. So, zum Geburtstag, alles Guten Wünsche. Ay, may pa. Ay, bongga, guys. May pangdagdag tayo sa business natin. So, ayan. So, dearest Kirai, Live Teresa, wishing you all the best on your birthday. Gesundheit, Freunde, on a feel or flug. Oh, ayan. So, ayan. So, dugong ilong niya. This is from Asabit. Ito mga chicken dudes. So, ayan. Ang dami nating pa-cash. So, with white wine. Bongga man, uy. So, ito, hindi pa ito nabuksan. So, ayan. Ito ay galing to sa ka-workmate ng asawa ko na si Reiner. Siya rin yung nag-set up ng sound system natin sa baba. So, ayan. Nagala shout out. Thank you so much. Ay, may laman din, guys. May laman. Saglit lang.
Ano ito? Ayan! May pa-iPhone ko ite! May pa-iPhone! 25 euro! Alam talagang ano? Gamit na gamit ko pang palipad. So ayan, thank you so much for yan. Siguro nag-ano to? Nagtanong siguro to sa asawa ko kung anong regalo niya. Kaya ayan. So enough na sana yung tulong niya no na nag-set up sa sound system natin kasi yung loudspeaker sa baba is sa kanya yung hiniram ko. Pinahiram niya. Dahil na yung sa akin is hindi siya comfortable sa mixer ko. So ayan, my God! iTunes! At saka ito naman is galing sa sa kumari ko, sa ninang ni Alex. Kasi si kumari is very religious, so gusto niyang, kaya yung mga gift niya this time is, ayan. Look at that guys, oh. Ang cute, di ba? Ayan. My Jesus, angel. So ilagay ko to sa ko, doon sa natin, sa altar. And this one is, so how's it? What is that? It's a decor. It's a decor. Wow! Wow, love it! Like it! Kumari, thank you! Ay, glass siya. Pang decor siya, guys. Ayun. Sabi niya. Pang decor siya. Sabi niya, ay, glass siya. Wow! Very nice! Wow! Ayan, ang ganda! Ang cute! For sure, sa baba is may, siya, may messaging da. Alalala. Ay, nakakatakot. Hindi ko mabasag. Ayan. Ay, walang Akala ko may amoy. Wow, so very cute. Look at this. At saka may pa-candle. So, ayan. May pa-candle mga chiki dudes. Phone goods and may muffins. So, ayan. Very nice. Maganda siyang pang decor, no? Lagyan natin dyan sa window natin. Banda. So, thank you so much, Kumara. Dami kong paper bag mga chiki dudes. So, this one is galing from... galing to kay Alex. Ito yung tawag nito. Last week, hindi talaga ako pinasama. Si Papa ang pina-drive. So, I don't know kung saan sila nagpunta. So, ito kayo from Alex. Ayan, guys. May patula pa yung bata, oh. Ayan. Phone Alex. Oh, diba? So, tingnan natin anong ng bata ni Itch. So, may hala. Uy, gusto ng anak ko, guys. Magsuot ako ng ganito. My God. Ano ba tong bata nito? Look at that. Very sexy. Ayan. Sa ano kaya ito? So, isuot ito pag mag-run LS. Ayan. Ala. Agoy. Kasya man to kay Ruby. Ay, di. Stretch pala siya. Ayan. Ayan, guys. Thank you, Alex. Thank you so much. Tapos may paano din siya. Ay, gusto ko to. Promise. Wow. Gusto ko to, guys. Ano ko to sa speedy ko. Yung Louis Vuitton ko. Yung handle niya kasi nawala yung isa. Hala, gusto ko siya. I love it. Alex, thank you so much. Itong bata tong may talaga. Siguro, tinulungan siguro siya ng papa yan. Doon nagbigay na sila ng cash ng birthday ko talaga. Pero I did not expect na may pahabol pa siya. Ayan. Ayan. So, thank you so much. Thank you so much. Oh my God. Tapos ito naman is yung sa ng father-in-law ko. Yung apo ng partner niya. Binigay nito. Yung nagpunta kami doon. So, ka-size ko kasi yun kaya siguro alam niya. May pa-t-shirt, guys. May pa-t-shirt. Ayan, love it. Ang cute ng t-shirt. Alam niya manginginom ng wine kaya... It's... ano ba to? It's Wednesday. It's Wednesday. Oh my God. It's Wednesday. Ayan. Ayan, guys. Love it. Ang cute naman, oy. Alam, manginginom, oy. Kaya, ka-size ko rin yan kasi singlaki ko rin yan. Ayan, may pa-winter na tayo. Alam niya din na ganito yung mga kulay na gusto ko. I super love this color. Thank you so much, Andrea. Andrea, feeling down. Ayan. Oh my God, skinny jeans. Oh my God, this one is galing from Ruby. Ayan, galing sa anak ko na si Ruby. So for sure, bumili siya nito. Siya rin magagamit nito, guys. So ayan, may pa mga makeup brush tayo. Ayan. So thank you so much, Ruby. Anak ka. Talaga nag-isip pa talaga yung kiddos ko na magbigay. Uy. So, meron pa dito. I don't know kung saan galing ito. Bongga yung bongga yung cover. Oo, diba? Pa-rock niya. Talagang pinag-isipan at binigyan ng time. So ayan. I don't know kung saan galing. Let's open it. Wala akong gunting. Hindi natin kasi ma-recycle natin itong mga chiki dudes. Alam niyo ba? I-recycle natin yan. So ito parang hindi na ito kasyang i-recycle dahil nga ito. Oh! Perfume! Wala, sino mas? Saan ito galing? Uy! Wala pang pangalan. Sa paper bag wala din pangalan. Oh my God! Versace, guys! Oh my God! Sino kaya ito? Saan kaya ito galing? Hindi ko alam kung saan ito galing. Walang pangalan doon sa sa paper bag. Wala, saan ito galing? Uy! Oh my God. I don't know kung saan ito galing. Shout out kung saan ito galing. Kung sino nagbigay nito. Thank you so much. Alam mo talaga yung scent ko. Ito yung mga perfume na ginagamit ko, guys. Sa Versace. Yung maliliit lang binibili ko. At least may option ka na mga ibang scent. So, ayan. Thank you so much! Wala, i-message ko nga dun sa kung sino nabigay niyan. Tapos ito, galing kay Arn. Siya pala nabigay nito. Ayan, oh. So, may pa-cash na si Mia. May pa-ano pa. May pa... Ang arte! Ayan! Nakita niya siguro panay ako pumupunta sa
sa cosmetic, ano ko, nagpapaano ko ng kilay ko. So, kaya siguro binilhan niya ako ng ano, maganda to, ay, eyebrow pomade pencil. Ayan. So, para siyang ano, long lasting siya. Professional makeup. Tapos may paano din siya, oh. May pa-peeling pad din si Mayor. Ay, maarte yung asawa ko mga chikidudes. Alam niya yung ano, to. Nakita niya siguro yung ano ko is super madumi na hindi ko niya hinugasan. Kaya nagbili na naman siya. Like, 2 months ago, nag-order siya ng ganito din. Sa Zalando naman yung in-order niya. So, ayan. Mayor, thank you. Oh my God. Ay, may pa-Chanel si Mayor. Thank you so much, shots. Ayan, may pa-flawless foundation. Hala, uy. Nag-level up na ako. Pa-Chanel na siya. Uy, my God. Ayan. Thank you so much, Shotsilan. Thank you. Ayan, guys. Ay, ayan, may pa-Chanel. So, ayan kasi, yung foundation na ginagamit ko mga chikidudes is ano lang, sa MAC. Sa MAC lang ako. So, siguro minsan na ano ko, nabanggit ko sa kanya na I want to try other product, yung other ng foundation. Para mahuli natin, may resibo pang nakadikit. Ay, hindi pala resibo. Mga ano, yung free testing na mga. So, ayan, thank you so much! Wala, ang dami kong mga ano, uy, talagang full pack, complete talaga yung regalo. Hindi na ako pwede magbili, guys, kasi ano na talaga, andyan na, kompleto na siya. So, may padamit tayo, may pa-cosmetic. Ito naman, ayan, galing din sa samahan sa trabaho niya, pero hindi siya nagpunta. Hindi siya nadala lang. Anong Friday pa kasi ano siya, si Lisa is andun sa, may ano siya, may vacation siya. Oh my God! Oh my God! Ayun guys! Oh my God! Damit na naman! Hala, ang dami! Hala, my God, ang dami! Hala, ang dami! Oh my God! Kasi guys, nag-goat kasi ako. Nag-goat ako, kaya yung binigay niya is mga pang-goat na mga ano. From ano, saan sa Goat Club talaga niya binili. Goat House. Sa Goat House pala, not Goat Club. Sa Goat House talaga niya binili. Ayan oh. Anong mark nito? Inisis na mark, na brand. Wow, wala. So, masuot ko na talaga yan sa ano, summertime pa ko kasi pa winter na dito. So, summer ko pa siya masuot, guys. Ayan, guys. My God, may paano, uy, my God. Uy, thank you, Liza. Ayan, may pa-short din siya. Kaya pala na last time na nagkita kami, panay tanong kung anong size ko. May plano pala. Na, yun ang ano niya, ayan yun, oh. Ayan siya. Pa-short. So, yun ang dami. And now, guys, buksan na natin yung ano. Buksan na natin yung mga, tawag nito, yung pinakamalaki, yung pamasko. Pamaskong handog. Galing kay Miss Journey. Ayan. So, ito na yun, guys. Oh, super lucky. I don't know kung anong laman talaga nito. I don't have any idea. Pero bongga ha, kasi sa ano niya binili talaga. Pinapaano talaga, extra ano niya, extra papak. Oh my God, Miss Journey. Hala! Super lucky talaga, guys. Ayan, guys. Because Christmas is coming, so hindi natin sirain yung papel, yung cover. Kasi magagamit natin to.